So, ayun po. Anyway, so, ito na yung sinasabi natin na how to make your Saturday successful and fulfilling. Alright. So, kanina, nagawa na tayo ng nakapag-coach tayong isa. Then, nakapag-vlog tayo ng dalawa. Nakapagbasa. Nakapagpahinga. At ngayon, magbo-Bible study tayo. Investation. So, ibig sabihin, ito na yung ginagawa mo na kung ano magiging successful ka. Kanina, yung mga vlogs ko, coaching, that's for success. Yung pagtulog ko ngayon at yung Bible study natin, that's for fulfillment or happiness. Just simply happiness, di ba? Sasaya tayo, okay? So, yung Saturday ko, dalawang bahagi ng buhay natin. Alright? So, tara, tingnan natin kung pero hindi ko na ipapakita sa camera yung ating palang pag-Bible study. Okay? Alright? Sige. So, ito yung Orani po to. Doon sa mga taga-Orani, Purityville Subdivision. Okay. Alright. Malapit na tayo. Doon na tayo sa church. Okay? Tapos na tayong visitation. Nagawa na natin yung isang bagay na nakapagpapasaya, nakakapulfill ang buhay. Yun na, it's doing your mission in life. Yung ministry mo, yung purpose mo sa buhay. Okay? So ngayon, tayo ay magpa-vlog na. Binili-urani tayo. So ito sila. Okay na tayo. Hi! So sa binili. Binili ko na urani. Tagal na eh. Binili urani, mabay. Tsaka mabang yung CR nyo dito So in fairness, so yan. So sa lahat na gustong magmerienda, dito na kayo sa Binili Urani. Okay, so dito tayo sa Binili Urani. Malamig. Alam niyo tong Binili Urani, napaka makasaysayan para sa akin. Dito ko ni-launch ang aking book. Yun ang second floor nila. Yan. Dito ako nag-launch last 2 years ago. Makasaysayan kasi that's my first major event sa buhay ko. Then, ngayon nandun pa rin sa kanila yung mga books natin. Nagbebenta sila ng reseller ko sila. Okay, so galing tayo sa Bible study. Papa-car wash pa tayo. Marami pa tayong gagawin. Okay? Marami pa. May i-coach pa tayo maya-maya. Okay, and marami pa tayong gagawin ngayong araw na to. Okay? How not to quit in your dreams, diba? Ano tayo, marami tayong pangarap. Mula nung bata tayo, puno-puno tayo ng pangarap. Napanood ko kanina kay Grant Cardone. Ang problema ganito. Nung bata tayo, ang lalaki ng pangarap natin, diba? Gusto natin na makalipad tayo. Gusto natin na doktor tayo, di ba? Nagdo-doktor-doktoran tayo nung bata tayo. Gusto natin, boss tayo, marami tayong pera. Pangarap natin, pumipirma na lang ng cheque. Madami tayong pangarap nung bata tayo. Ang problem, ngayon lumaki na tayo. Nagkaedad na tayo. Yung pangarap na yon, nililitan na natin. Binababaan na natin pangarap. Di ba? What's the difference? Anong nangyari? Nung bata tayo kasi, dahil ang nasa isip lang natin is, gusto ko tong gawin, walang iba. Hindi mo niisip yung magagalit nanay mo, pagagalitan ka ng tatay mo, hindi mo rin niisip na imposible. So, nangangarap ka ng malaki. Diba? Nangangarap tayo ng mataas sa buhay natin. Pero nung lumaki na tayo, nung tumanda na tayo, sabi nga, nagkukwit na tayo sa pangarap natin. Binababaan na natin. Kasi meron ng halong fear. Natatakot na tayo na baka pagtawanan tayo, di ba? Nung bata nga tayo, kasi sabi natin, magiging Darna tayo. Hindi naman tayo magiging Darna, pero imposible siya maging Darna. Pero hindi tayo takot. Sinasabi natin, di ba? Hindi tayo natatakot na sabihin gusto natin maging Darna.
Sa mga boys naman, gusto nila maging Superman. Di ba? Ako si Superman. Di ba? Mga kalaro natin, patalon-talon, di ba? So, yun nga yung nangyari. Kasi noon, wala tayong fear. So, ngayon, ang dami na nating fear sa buhay. Di ba? At ang nakakalungkot, we quit on our big goals. Ang dami nating pangarap na malalaki, pero tayo mismo nag-quit na. Sinakinig na tayo dun sa outside voices or even inner voice na sinasabi mo na rin sa sarili mo na it will not happen, it will not happen. Diba? Sabihin naman sa'yo na outside world, yes, it will not happen, it will not happen. So, ang pangarap mo na maging doktor, wala na. Ang pangarap mo na magkaroon ng Mercedes-Benz, wala na. Yung pangarap mo magkaroon ng BMW, nawawala na siya. Wala na, di ba? Natakot na tayo. Alam niyo ako, when I went to Miriam, sa Miriam College, sa City po ako nag-enroll ng PhD ko. And, nung nandun na ako, I belong to the first batch. 8 kami na nag-enroll sa PhD program ng Miriam College. First batch. Lahat kami natakot. Sabay ako sa takot. So, wala sa amin unang nag-PhD. Ako, I stopped for 10 years. Yung pangarap ko maging doctor, maging consultant sa environment, give up ko siya. Nag-quit ako. Kasi, sabi ko, hindi ko kaya. Kaya nung magpapaaral sa akin na hindi ko kaya yung dissertation itself. Ewan ko ba nung pwersa yung sumanib sa akin na time na give up ko yun. Tuloy na-delay yung success ko. Na-delay tuloy yung success ko. Na-delay tuloy yung pagyaman ko. Ganun kasi, when you quit your dreams, ang daming nadidelay. Nadidelay yung tagumpay mo. At pag na-delay tagumpay mo, nadidelay rin tagumpay ng mga tao sa paligid mo. Ngayon, nanay ko ngayon, so dapat matagal na siya maraming pera. So ngayon na siya nagkaroon ng maraming pera. So what I'm trying to say, balik tayo sa topic natin is we quit because of that fear. And sometimes, we quit also kasi we settle and we think we're okay. We think we're okay. Okay na rin naman ako. Sabi ko sa sarili ko, okay na rin naman na napasa ko yung compre. Okay na rin naman na malapit na ako maging doctor. Diba? Ganon. So, nagsettle na tayo dun sa what we presently have. So, okay na rin naman na manager ka. Okay na rin naman na may trabaho ka. Okay na rin naman na nagre-rent kayo. Okay na rin naman to, nakakaraos. So, naging gano'n na lang tayo na okay na rin naman to. Diba? Gano'n na. So, natakot na tayo. And second, nagsettle na tayo. And, naging komportable na lang tayo on what we have. And for 10 years, I was so comfortable na hindi natapos PhD ko, na nagbibiyaya ko everyday, na break-even lang ang pera ko. Tinanggap ko siya. I quit my dreams. I quit on my dreams. Diba? And third reason, ba't tayo nag-quit? Tayo nag-quit? Meron na kasi bukod na sa komportable ka, na-enjoy mo na rin yung hindi ka nai-stress. Na-enjoy mo na rin yung wala ka masyadong iniisip, di ba? Na-enjoy mo na rin yung walang masyadong pressure sa buhay mo. Na-enjoy mo na rin yung konting isip, may sweldo ka, konting gawa, na-enjoy mo na rin siya. In other words, na-enjoy mo na yung madaling buhay, di ba? Na-enjoy mo na yung konting effort. Na-enjoy mo na yon. Yung binabalanse mo lahat. Na-enjoy mo na yung pag-uwi mo from work, nanonood ka ng TV. Pag Saturday, nagagala, nagkakape, nag-Starbucks, nabibiniri, natutulog. So, na-enjoy mo na yung ganon. So, that, you quit your dreams. You quit your dreams. You quit your dreams. Kaya, yun na. And last, why we quit on our dreams, last reason is, wala tayo sigurong strong why. Your why, your reasons.
Or hindi siya strong kasi in the first place wala kang reasons, wala kang why. Balik tayo sa example ko. Gusto kong mag-doctor, PhD, tapusin. Pero hindi ko naman alam kung anong reason ko. Hindi ko naman sinulat, gusto ko kasi magkakotse. Gusto ko kasing magkaroon ng sarili kong company. Gusto ko magkaroon ng sarili kong negosyo. Wala. Ni sa hinagap, that time when I was studying, wala ako inisip na magkaroon ako ng sarili kong business. I don't have my why. I don't have my reasons. Eh di ba sabi nga ni Simon Sinek, you should have your reasons. And sabi ni Tony Robbins, yung mga, like, paborito ko itong examples, yung mga astronauts na nakita natin na nagpakahirap, training, napunta sa outer space, what happened to them? Nag-astronaut sila nang di alam ang reason. So after nila magpunta sa outer space, bumalik sa Pilipinas, sa bansa nila, yes. So sige, kinamakamehan sila na president. Then after that, nadidepress sila because they don't really know the reasons. But sila nag-astronauts, diba? Maraming ganon, according to the book of Tony Robbins. They don't know the reasons. Kaya tayo nag-quit. Hindi naman natin alam ang reason natin eh. Hindi natin alam kung ano reason natin. Naalala ko si Manny Pacquiao. Di parang naiyak. Hindi ko alam eh. Yung topic kasi. Naalala ko si Manny Pacquiao. 14 times siyang lumaban sa MGM Grand. And 14 times, he was asked the same questions. In Tagalog, in English. Tanong na, bakit ka ba lumalaban? Ba't ka nag-boxing? For 14 years, whether Tagalog or English ang tanong, he's so very consistent. Alam niya yung reason niya. Kaya siya lumalaban because gusto niya mapasaya mga tao nanonood sa. Kaya kahit na pinipigilan siya ng mga trainer niya, huwag kang suntok na suntok, sugod na sugod, ginagawa niya pa rin. Because he knows his reason, alam niya yung purpose na. Hindi wala nga instance na nag-give up siya sa nasa ring eh. There were times na nabububog na talaga siya. May bumato ba ng white towel, may sinabi niya ba, I don't like anymore. Hindi. Tuloy pa rin ang laban. Because he knows his reason. So sometimes we quit because we don't have enough reason. Your reasons are not enough. You quit because you don't have strong reasons. That's it. Alam nyo ngayon ba't hindi ako makakwit? I'm a full-time principal. And it's a tough task. And the Dean of College of Education and Academics. Responsibility and accountability-wise, sobrang laki. Then I have my own YouTube channel. I run it. I have my small businesses run by my partners. I have my e-commerce. I have my GDS, corporate training. I have many things. Mas pagod ako ngayon kaysa nung nag-aaral ako sa Miriam. Nung nag-aaral ako sa Miriam, ang dali ko mag-quit. Pero hindi ako masyadong pagod. Ngayon pagod na pagod ako, kasi may sakit pa ako, hindi ako makapag-quit. You know what's the reason? Nung nasa Miriam ako, wala akong reason. Wala akong purpose. Ngayon, my reasons are strong. My purpose is very clear to me. Kaya hindi ako makapag-quit. Alam ko yung purpose ko. Alam ko yung reason ko right now. Thank you, sir. I know my purpose now. Alam ko. Alam ko na I need to do this for a couple of years pa to settle my investment, my retirement plan, to settle. I want my own house. Finally, nagusto ako magkabahay. Nag-ispat na actually ako ng place para makapagpatayo ng bahay.
And I want to do my ministry ng meron akong pera to sustain my ministry. Kaya kanina, ang sarap. Nag-Bible study ako, nag-visitation, meron akong coach ako, komportable, binigay ni Lord sa akin. So, marami pa akong gustong gawin. I have many reasons. Hindi ako nag-quit. So, sa lahat sa atin, you have your dreams. Kaya lang nag-quit ka na eh, di ba? Meron kang pangarap, pero nag-quit ka na. Kasi natakot ka. You are comfortable, you settled, you're enjoying a simple life, and wala kang strong reason kaya nag-quit. Ibahin mo yun. Don't quit your dreams. Know your reasons. Write your purpose. Write your reasons. This is the same thing, di ba? Pagka sa umaga, pag nag-alarm tayo, di ba ini-istos natin, ayaw natin tumayo. Ba't tayo pa rin tumayo, nag-alarm na? Kasi yung reason mo to wake up is not enough. It's not enough para sa'yo tumayo. Pero kung meron kang major events that day, tatayo ka. Kasi very strong reason mo. Right? So, you need to write your reasons. And stop enjoying a simple life. There's more in life. There's more places to travel. Okay? To enjoy. Mas marami pang masarap na coffee na dapat mong matikman. Na salad na dapat mong kainin. And different people na mamimit mo. And stop being comfortable because it's not okay. Alright? So you need to do that. Don't quit your dreams. Imposible ba? Balik kami pangarap ng bata ka. Go back to your dreams when you were young. Go back to your dreams when nobody is saying you can't do that. When you are only listening to yourself, to what you want, you go back to that time. Go back, what do you want to do? Gusto mo maging pilot, no? Gusto mo maging millionaire that time? Gusto mo magkaroon ng asyenda nung time na yon? Come on, do it. Do it. Don't quit your dreams.